Magandang araw mga kaibigan. Samahan niyo po akong muli para sa isang kwento ng pag-ibig na tiyak na kapupulutan ng aral at magpapaantig sa inyong mga puso. Pero kung bago ka pa lamang, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick ng subscribe button, gayon din ng bell icon para lagi kang updated sa mga susunod ko pang upload. Sa Calyana Beach Resort, ang tungo namin ni Mateo at siya lamang naghahanda. Wala akong kalam-alam na dito pala kami magde-date. Kung alam ko lang ay nakapaghanda na sana ako. I was just teasing him last night. Hindi ko alam na totohanin pala niya. Mateo, ilang araw ba tayo rito? Kasi si Elizabeth kasi. Baka ma-miss na tayo. Huwag kang mag-alala, Trisha. Inihatid ko siya kay Michelle at siya ang bahala sa kanya. Basta isipin mo na lang na mag-i-enjoy tayong dalawang mag-asawa. Namilog ang mata ko. Asawa? We are engaged, Trisha. Seryoso niyang sambit na kinatigil ko. Bigla kong naalala ang noon. He proposes to me that time. We are. Dagdag ni Mateo kaya nagmulat ako ng mata at napatingin sa kanya. How? Iyon ang nasa isip ko. I was engaged to you, Trisha. Ikaw ang babaeng pinangunguan ko at wala nang iba. Agad na lumapit si Mateo sa akin gamit ang kanyang seryosong mukha. Umupo siya sa tabi ko at saka hinawakan ang kamay ko. Trisha, namula ang kanyang mukha. Walang iba. Ang mga narinig mo ay hindi totoo. Bakit ako magpapakasal sa iba kung ikaw lang naman ang laman ng puso ko? Hindi ko kayang pakasalan si Jelay. Kasi kung pakasalan ko siya, para na lang sunod-sunuran ni Mami. Hindi ako ganoon, Trisha. Ikaw lang ang laman ng puso ko. Inilagay niya ang kamay ko sa kanyang dibdib. Ang nasa loob nito, Trisha. Bumilis ang tibok ng puso ko. Mateo, nangilid ang mga luha ko sa aking mga mata. I'm sorry for not treating you right before. Seryoso niyang sambit at binaba ang kamay ko sabay haplos nito. I was a jerk who only thought about himself. I didn't even think about how you felt that time. I was just desperate to have you by myself. Mateo, napalunok ako. Unti-unting nilapag sa kanyang palad ang singsing na bigay niya. Ngumiti siya sa akin at saka kinuha ang kaliwang kamay ko. Namilog ang mata ko at bumilis ang tibok ng puso ko. Mateo, let's get married, Trisha. Wala nang atrasan pa. We're engaged again. Aniya at sinilid ang singsing sa aking daliri. Bumuhos ang luha sa aking mata at napatingin ako sa kanya. Ito na ba? Yes. I love you, Trisha. Ngumisi siya sa akin, sabay lapit sa kanyang mukha sa akin at sinil ako ng halik. Pumikit ako at saka nilagay ko sa likod ng batok ni Mateo ang aking kamay at saka sinuklian ang kanyang mainit na halik. Nang mas naging malalim pa ang aming halikan ay unti-unti niya akong iniga sa malambot na kama. Na nagkatinginan kami ay parang tumigil ang mundo ko. Parang sa sandaling ito ay siya lamang ang nakita ko. Mateo, huminga ako ng malalim. Alam mo na kung gaano ako kasabik sa iyo, Trisha. He huskily said. Ang kanyang kamay ay unti-unting gumapang paitaas sa aking damit. Mateo, daing ko sa kanyang pangalan. Hinaplos niya ang binti ko bago niya ako hinalikan ulit. Unti-unting nag-init ang aking katawan dahil sa kanyang kakaibang haplos. Nang bumaba ang kanyang halik sa aking liig, ay napakagat na lamang ako sa aking ibabang labi. Habang busy siya sa kanyang paghalik, ay busy din ang kanyang kamay sa pagyakap sa akin. Parang nanibaguhan ulit ang aking katawan sa kanyang mga halik at hawak. Bago ulit ito sa akin, dahil ngayon ko lang ulit ito magagawa kasama siya. Hindi ko namalayan
ang lahat na nangyari. Dahil sariling init ko lang ang iniisip ko. Hindi ko namalayan na wala na pala akong damit. Mateo! Ungol ko sa kanyang pangalan nang huminto siya. Lumuhod siya sa harapan ko at mariin akong tiningnan. Let's end this game, Trisha. Let's build and have a happy ending. Pinagsaluhan naming dalawa ang mainit na gabi hanggang sa makarating kami sa paraiso. Are you sore, Trisha? Bulong niya sa tenga ko matapos namin magawa ang bagay na iyon. Can we still have another round? Uminit ang pisngi ko saka tinampal ko ang kanyang binti. Why are you hurting me? Nakakainis ka. So, are you sore, Trisha? Oo nga. He chuckled. So wala na tayong second round? Too bad. Mateo? Just kidding, Trisha. By the way, is it okay to talk about mom? Pareho kaming nakahiga ngayon sa kama na magkaharap. Ito ang unang pagkakataon na narinig siya nagsalita tungkol sa mami niya na walang galit. But I'm not really comfortable about it. Hindi pa rin ako sanay kay Tita Claudia. I wonder kung ano na ang ginagawa niya sa kanyang buhay. Oo naman, Mateo. Well, she's going to visit us one of these days. Mateo, she will not do anything, Trisha. Let's give her a chance. Kumirot ang puso ko. Pero, please, he kissed me. Kung may mangyari mang ulit na masama o may gagawin siyang masama, hindi ko siya papayagan na gawin iyon. Hindi ko talaga siya mapapatawad kahit nangyari iyon. Okay lang ba, Trisha? Tumango na lamang ako at saka bumuntong hininga na lamang. At maya-maya ay naunang nakatulog si Mateo. Ako naman ay narito lamang at inaalala mga pangyari. Tiningnan ko ang singsing na nasa aking daliri. Naalala ko dati nung sinabi ni Mateo sa akin na gusto niya akong pakasalan. Hindi mawala sa isip ko yun at kung may malungkot man ako nararamdaman ay iniisip ko lang iyon. I am happy, Trisha. Napasingap ako nang hinawakan niya ang kamay ko. Masaya ako na makasama kita sa Paskong ito. Mateo, ayoko na pagsisihan ko ito sa uli. Maybe you are doubting me because of my family. But I don't really care about it, Trisha. As long as I have you. Ano bang sinasabi mo, Mateo? Pasko ngayon. Seryosong seryoso miyata ngayon. Because I'm a dead serious, Trisha. Napalunok ako. Alam ko na hindi ako magiging mabuti sa iyo. I ruined your life. I ruined everything. Hindi siguro ako deserving sa iyo, pero kahit ganoon, ay pipilitin ko pa rin magbago para makabawi ako sa iyo. Mateo, wala na yun sa akin. Ano naman bang kadramahan ito? Awkward akong natawa. But still, hinigpitan niya ang pagkahawak sa kamay ko. I am always at fault. Bakit mo pa ino-open ang topic na iyan? Medyo nainis na ako. Pinapatawa na kita, okay? Kinalimutan ko na yun, Mateo. Wala na yun sa akin. So why are you acting like this? Halos nagpapadyak na ako sa sobrang frustration. Alam ko naman na may kasalanan siya at may kasalanan din ako, pero kinalimutan ko na iyon. At saka, mahal ko siya. Mas umusbong ang pagmamahal ko sa kanya kaysa sa kasalanan niya. Because, tiningnan niya ang kamay ko at saka hinaplos-haplos ito. Napalunok ako. Nang nag-angat siya ng tingin sa akin, ay mapungay ng kanyang mata. I want to marry you, Trisha. Namilog ang mata ko at ako mga hablutin ko na sana ang kamay ko, ngunit may bigla siyang isinilid sa akin daliri na mas lalo nagpataranta sa akin. Mateo, marry me, Trisha. Naghaharumintado na ang puso ko dahil sa kanyang ginawa, lalo na nang nakita ko ang singsing. It is a diamond ring at sa itsura pa lang ay sigurado na ako na mahal ito.
Nangilid ang luha sa aking mata nang inangat niya ang kamay ko at dinala sa kanyang labi. Tiningnan niya ako habang unti-unti niya itong hinahalikan. Ikaw lang gusto ko, Trisha. Tuloy nang tumulo ang aking luha sa aking mga mata. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Are you sure, Mateo? Binaba niya ang kamay ko at pinagsalikop ito. Yes, Trisha. Sigurado ako. Determinado niyang sabi sa akin. Hindi kita niyayaya dahil lang sa may anak tayo. Gusto kitang pakasalan dahil ikaw ang gusto kong makasama hanggang sa huling hininga ko. Let's not hide everything, Trisha. Pinunasan niya ang luha ko. Let's not hide everything. Let's end it and start a new life. Tumangutango ako at dahil hindi ko na makayanan ay niyakap ko na si Mateo na mahigpit. I love you, Trisha. He whispered and kissed my forehead. I love you too, Mateo. Bulong ko at mas lalo pa siyang niyakap na mahigpit. Napangiti ako dahil sa alaalang iyon. At ngayon ay engaged na kami ulit. Niyakap ko ang tuhod ko at saka mas lalong napangiti. Lalo na nang naalala ko ang isa pang magandang alaala. This is my dream, Trisha. He huskily said while we both sweep our body. To dance with the woman I love. Kinagat ko ibabang labi ko at sa kakalaunan ay ngumiti sa kanya. This is not a dream anymore, Mateo. This is reality. Natawa siya. I know. I once dreamed about this. Dancing with you, Trisha. A song 1,000 years, it really fits to us. Dagdag niya. I will still love you, even if it is 1,000 years later. Kahit wala na tayo sa mundong ito, sa next life ay gusto ko na ikaw pa rin na magiging akin. Ako rin, Mateo. Tumingin si Mateo sa kaliwang kamay ko at saka ngumuso sa akin. The ring fits your finger. Mabuti na lang. I bought that abroad. Masyado naman yata mahal ito, Mateo. Okay lang yun, Trisha. Wala sa presyo iyon. At magwawaldas talaga ako ng pera para lang sa iyo dahil deserve mo iyon. One day, I will make sure that our wedding will be the grandest of the grandest. I don't want it to be simple because you deserve the best. Yumuko ako saglit at saka mahina ko sinuntok ang kanyang dibdib. Ano ba, Mateo? Inilapit niya ang kanyang bibig sa aking tenga. And we will make a lot of babies. He chuckled. Inangkat niya ang isa kong kamay at saka pinaikot niya ako. Babies talaga? Inirapan ko siya. Ang hirap manganak, Mateo. And we will build a house, he said dreamily. And we will live happily ever after. Bulong niya at niyakap niya ako. Naramdaman ko ang bilis ng tibok ng puso ko dahil sa pagyakap niya sa akin. Naiiyak ako sa totoo lang dahil hindi ko inaasahan ang lahat ng ito. Ang mga alaalang iyon ay hindi ko talaga makakalimutan. Kung paano kami sumayaw, plinano ang kasal, ilang mga anak at ang laki ng bahay. Napangiti na lamang ako nang naalala ko ulit yun. Nang kinaumagahan ay nauna ako nagising sa aming dalawa ni Mateo. Malaki ang ngiti ko at halos ayoko nang bumangon sa totoo lang. Pero kailangan kong bumangon para makapagluto sa aming dalawa. Pero bago pa mangyari iyon ay may biglang kumatok sa pinto. Ngiti-ngiti ako na lumapit sa pinto at saka ko ito binuksan. Pero napawi ang ngiti ko at lahat ng naramdaman ko nang nakita ko kung sino ang kumatok. Napatras ako sa gulat. Ang nakita ko sa harap ngayon ay walang iba kundi si Tita Claudia. Tita? Namilog ang mata niya nang nakita niya ako. Tulala ako nakatingin sa baso ko habang si Tita Claudia ay kalmado nagkakape sa harapan ko. Hindi ako makapaniwala na nakita ko siya ulit. Oo, sinabi ni Mateo na pupunta ang mami niya
Pero hindi ko akalain na ngayong araw na pala. I am so happy to see you, Iha. Panimula ni Tita Claudia. Ngumiti ako ng tipid sa kanya. Ngumiti siya sa akin pabalik at saka ininom niya ang kape. Narito kami ngayon sa isang open space na coffee shop dito sa resort. Ang view namin ay ang dagat na may naghahampasan ng mga alon. Huminga ako ng malalim at saka tiningnan siya. Oo nga po, tita. Pero hindi ko pa rin makakalimutan. Sabi ko sa kanya. Napawi ang ngiti niya at saka siya tumikhim. Iha, I'm not here to have another fight with you. Umiling siya. I am actually here to visit. I told my son. Napaaga nga lang. Humalokip-kip ako at tiningnan siya. Oo nga po. Sinabi niya sa akin na bibisita ka raw. Oo. Ngumuso siya at saka uminom muli sa kanyang kape. I guess I was just too early. Naiangat ko ang labi ko sa sobrang iritasyon. Ramdam ko kasi na parang hindi siya sincero. Akala ko ba ay nagbago na ito? Huwag kang mag-alala, Tita Claudia. Dahil early ka, gusto ko lang sabihin sa iyo na engaged na kami muli ni Mateo. Pinakita ko sa kanya ang singsing sa daliri ko. Nakita ko na namilog ang kanyang mata. Wow! Congratulations sa inyo! Pumalakpak siya. I am so happy. Really, tita? Inangatan ko siya ng kilay. Ang sabi ni Mateo, bibigyan daw kita ng chance. Anong klaseng chance bang kailangan mo, tita? Gusto mo ba na magkasundo tayo? Bakit naman hindi, Iha? After all, magiging mother-in-law mo naman ako. I'm not playing my games here, tita. Ilang taon nang nakalipas at kung may balak ka man ulit na buwagin kami ni Mateo, hindi ka na magtatagumpay dahil hindi na yun mangyayari. Don't worry, Iha. Hindi na mangyayari iyon. Mahal ka ng anak ko at nakita ko iyon. Nakita ko kung gaano kanya kamahal. I realize how crazy my son to you. At hanggang ngayon ay ganoon siya, Iha. Nanatili lang ako na nakatingin sa kanya. We are civil. Wala na kaming hinanakit sa isa't isa at wala na rin kaming pakialamanan. I only went here to visit him. Okay, tita. Pwede mo namang hintayin na magising si Mateo eh. Napagod lang siya sa ginawa namin kagabi. Makahulugan kong sabi sa kanya. Ngumuso siya. By the way, Trisha, I am also here to talk to you. Nagangat ako ng kilig sa kanya. Talk to me? We are literally talking, tita. I want to apologize, Trisha. Dagdag niya. At gusto ko lang malaman mo na hahayaan na kita sa gusto mo. Hindi ko na kayo papakialaman. I am just here to apologize and clear things before I go. Go? Go abroad. Paglilinaw niya. You know, naging interesado ako bigla sa mga travels. Gusto kong lalaang mamasyal para maaliw naman ang sarili ko. You think your apologize can ease the pain inside me? Tanong ko sa kanya. Kinagat niya ang kanyang ibabang labi. Hindi. Alam ko na hindi, Trisha. Gusto ko lang lilawin sa iyong lahat. Hindi mo naman ako kailangang patawarin, Trisha. I just really wanted to apologize, Iha. Clear intention. Huminga ako ng malalim. Tita, I know na mahirap. Marami akong nagawang kasalanan sa iyo at sa anak ko. So, I owe you an apology. I realize my mistakes and sin. Grabe ang idinulot ko sa relasyon yung dalawa. Alam ko na hindi na may babalik ang lahat. Marami akong nasabi. Nasaktan kita sa mga salita ko. Pero ngayong natauhan na ako, ay hindi ko na kayo gugulhing dalawa. Natahimik ako. I was really a terrible mother to Mateo. Palagi ko siyang hinaharangan sa gusto niya.
Pero kahit ganun ang ugali ni Mateo, ay tinuturing niya pa rin akong ina kahit wala namang kaina-ina sa akin. Nakinig lang ako sa kanya. Hindi mo naman ako kailangang patawarin. Hindi yun needed para masolusyonan ang problema. Umiling siya sa akin at saka hinawakan ng kamay ko. Hindi lahat ng istorya ay natatapos sa batian. Dahil alam ko na hindi basta-basta ang nangyari noon. Kinagat ko ang ibabang labi ko. Take this. Kumunot ang noo ko nang nakita ko ang isang flower crown. Gawa ko iyan. Is this another plan? Baka may bomba pala yan. Humalakak siya. At saka isinuot niya ang flower crown. This is just a pure crown. I'm sorry ulit, iha. Hindi man ako mukhang sincere, pero totoong nagsusorry ako sa lahat na nagawa ko sa inyo ng anak ko. Please be happy with my son, alright? Nang tumalikod siya sa akin, ay natulala na lamang ako. What just happened? Totoo ba yun? Totoo bang titigilan niya kami ni Mateo? Baka ibang plano naman ito. Baka isang patibong na naman ito. Kung ano man iyon, hindi ako magpapatalo. Hindi na dapat. Maayos na ulit kami ng anak ko at maayos na rin kami ni Mateo. Hindi masisira ulit iyon dahil lang sa isang plano. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko. Trisha? Napatayo ako sa aking kinaupuan at saka hinanap ang boses na iyon. Bago pa man ulit ako makalingon, ay isang yakap ang naramdaman ko. Mateo, I thought you left. Sabi niya at bigla siyang kumarap sa akin. Bakit ka nandito? Bakit wala ka na sa tabi ko? Nandito ang mami mo, Mateo. Kumunot ang noo niya. What? She was here. We talked and she apologized. She gave me a flower crown and walked out. I explained to him. Hindi ko alam, pero baka ibang patibong na naman ito, Mateo. Bigla akong kinabahan. Mateo? Come with me, Trisha. Agad niyang hinawakan ng kamay ko. May regalo na ibibigay ako sa iyo. Kumunot ang noo ko. Ano naman iyon, Mateo? Inagaw niya ang flower crown sa kamay ko at saka siya na mismo ang naglagay sa buhok ko. Ang ganda mo talaga, Trisha. Humigpit ang hawak niya sa kamay ko at sa kanya ko hinila palabas ng shop. Hilang-hila ako ni Mateo na para bang walang katapusan. Napatingin ako sa kamay naming dalawa na magkahawak. Parang ang sarap sa pakiramdam. Parang bumalik kami noon. Ang sarap sa feelings. Teka, Mateo, saan ba tayo pupunta? Tanong ko at halos magpahila ng husto sa kanya dahil sa malaki niyang mga hakbang. Somewhere in here, Trisha. Aniya habang patuloy pa rin sa paghila at saka sa pagtakbo. Bigla akong na-excite at kinakabahan at the same time. Nang makarating kami sa isang malaking space na buhangin, ay tumigil kami at sa kanya ko hinarap. Ngumiti siya sa akin. Close your eyes, Trisha. Sabi niya sa akin. Bakit, Mateo? Surprise nga eh. He chuckled. Now close your eyes, Trisha. Tiningnan ko muna siya ng matagal bago ako pumikit. Naghintay ako na mayroong mangyayari. Pero wala. Ang tanging naririnig ko lang ay ang mga alon na naghahampasan sa dagat at ang hangin na nagpapalamig sa paligid at ang papainit na araw. Mateo? Tawag ko sa kanyang pangalan habang nakapikit pa rin ang aking mga mata. Ano na? Nang walang sumagot ay napasimangot ako. Pinaglalaroan mo ba ako, Mateo? Reklamo ko sa kanya. Ano ba yan, Mateo? Nakapikit na ako. Wala ulit na sumagot. Naibagsak ko ang balikat ko at saka unti-unting nagmulat ng mata. Akala ko ay wala akong madatnan. Akala ko ay iniwan ako ni Mateo at pinaglalaroan lang. Pero halos mapaatras ako at lumipad sa bibig ko ang palad ko sa sobrang pagkagulat. Namilog ang mata ko at halos hindi makapagsalita.
Ang bumungad lang naman sa akin ay walang iba kundi si Mateo na nakaluhod na may box na singsing. Bagong singsing. Mateo, I want to marry you, Trisha. You can keep our old ring. We can keep it, Trisha. But I really want to treat you the best. I want to be the man beside you every day. Sasama ako sa iyo kung saan ang gusto mo. I will support everything, Trisha. Just please, let's get married, Trisha. Nanginig ang buong katawan ko. Will you marry me, Trisha? Nakatingala siya sa akin habang nakaluhod at seryosong-seryoso ang kanyang mukha. Yay! Marry my dad, mommy! Narinig ko ang sigaw ng isang pamilyar na boses. Napasingap ako at agad binalingan ang pinanggalingan nito. Namilog ang mata ko nang nakita kong anak ko na kumakaway habang nakasakay sa yate. Sa likod niya ay si Mami at Daddy, kasama si Michelle at si Nanay Flora. Napasingap muli ako at hindi makapaniwalang binalingan si Mateo. Mateo, ano ito? Tumayo si Mateo at saka seryosong kinuha ang kamay ko. Kinuha niya ang singsing sa box at saka inilagay sa daliri ko. Umawang ang labi ko habang tinitingnan ang panibagong singsing. Mateo? Ay, hinaplos niya ang pisngi ko. I love you, Trisha. But I'm sorry. I really can't wait to marry you. Nang may nilingon siya, ay nilingon ko rin ito. Bumilis ang tibok ng puso ko nang nakita ko kung sino ito. Pare? OMG! Mateo? Let's get married today, Trisha. He smiled at me. Pero, naibaba ko ang tingin ko sa suot kong damit. Wala pa akong ligo. At saka, tingnan mo nga ang damit ko. Naiiyak ko na reklamo sa kanya. Does it matter, Trisha? Tayo lang naman. And mom gave you a flower crown. That's good enough. Ang mahalaga ay magiging Lopez ka na, Trisha. Mateo, nakakagulat naman ito. You will marry me or not? Tanong niya sa akin. Siyempre gusto ko, Mateo. So, bakit pa natin patatagalin kung pwede naman na ngayon na? Ayaw mo ba akong pakasalan? Tanong niya sa akin. Mateo, gusto kitang pakasalan. Mahal na mahal kita, Mateo. Naiiyak ko na sabi sa kanya. Masyado lang ako nagulat dahil biglaan ito. He smiled at me. Then let's get married, Trisha. So, shall we start? Tanong ng pari sa amin. Yes, father. Nanginig ang buong katawan ko sa sobrang tuwa. Hindi mawala ang tingin ko kay Mateo. May gulat pa rin sa akin pero mas nangingibaw pa rin ang saya sa puso ko. Nang nakarating kami sa yate, ay yakap mula kay Elizabeth ang natanggap ko. I love you, Mommy. Say yes to Daddy, okay? Ngumuso ako at saka niyakap ang anak ko. I love you, Elizabeth. I love you too, Mommy. At sa hindi inaasahang araw na yon, ay nagpakasal kami ni Mateo. At ipinangako niya sa akin na pakakasalan muli niya ako sa harap ng altar. Makalipas lang ilang araw ay nagpakasal muli sina Mateo at Trisha na ginanap sa Monte Maria kasama ang mga importanteng tao sa buhay nila. Masayang nakangiti si Trisha habang naglalakad sa simbahan. Muling bumagsak ang mga luha niya na makita niya sa harap ng altar si Mateo. Habang katabi nito ang nag-iisa nilang prinsesa na si Elizabeth. You may kiss the bride. Naramdaman ko ang paghawak ni Mateo sa mga pisngi ko at masuyo akong hinalikan sa aking mga labi. Tanging hiyawan ng mga tao ang aking naririnig at nakita ang unti-unting pagpatak ng mga petals ng bulaklak ni sinabog sa aming dalawa. I love you so much, Trisha. Pabulong na wika ni Mateo sa akin at kitang-kita ko sa kanyang mga mata ang kasiyahang kanyang nadarama.
Wala na ako ibang masabi sa kanya kaya hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Nakita kong lumapit sa aming dalawa ang anak naming si Elizabeth at masaya kami nagkakapan bilang isang pamilya. Congrats Trisha! Congrats Mateo! O ano, sabi ko naman sa inyong dalawa, kayo talaga hanggang huli. Natatawang wika ni Michelle sa akin. Napangiti na lamang ako dahil sa sobrang saya ko sa mga oras na iyon. I love you Trisha. Sinserong wika ni Mateo sa akin bago magpatuloy sa kanyang pagsasalita. Pangako ko sa iyo Trisha, hindi na tayo magkakahiwalay muli. I love you too Mateo. Tugon ko sa kanya habang nag-uunang pumatak ang mga luha ko sa aking mga mata. Naiiyak ako dahil sa labis na kasiyahan ng aking puso. Akala ko ay hindi nyo na makikilala ang isa't isa ni Elizabeth. Nagpapasalamat ako sa Diyos na ang ating pinagmulan na tayong dalawa lang ang nakakaalam ay nauwi rin sa tunay na pagmamahalan. At gusto kong sabihin sa iyo Mateo na magiging tatay ka na ulit dahil buntis ako. Naiiyak kong sabi sa kanya sabay taas ng pregnancy test kit. Nanlaki ang mata ni Mateo sa narinig niya at tuloy naglakad palapit sa akin. Nakita kong pumatak ang mga luha niya dahil sa sobrang saya. Is that true Trisha? Oo Mateo. Ngiting tugon ko sa kanya at sabay kong pinakita ang pregnancy test kit. Bumuhos ang luha ni Mateo nang hawakan niya ito at saka siya nagsalita. Is it real? That I'll be a father again? Masayang pagtangis niya saka ako hinagkan. At pagkakuwan ay sumigaw uli siya. I'll be a father again. Malakas na palakpakan ang aming narinig at saka niya ako niyakap. Hinawakan ni Mateo ang pisngi ko at tiningnan ako ng mainam. At kasabay nito ang paglapit sa aming dalawa ni Elizabeth. Trisha, Elizabeth, you both are the best part of my life. Tapos may bagong darating pa. This time ay hindi na tayo magkakahiwalay muli. Deep in my heart Trisha, I love you at hindi mababago iyon hanggang sa mamatay ako. Mahal na mahal din kita Mateo at nagpapasalamat ako na dumating ka sa buhay ko kahit sa maling paraan. Hindi ko pinagsisihan yun dahil nakilala kita. Wika ako sa kanya, saka niya inilapit ang mukha niya sa akin hanggang sa dumapo ang labi niya sa labi ko. I kiss him passionately as if walang tao sa aming paligid. Akala ko pagsisisihan ko ang nangyari sa amin noon, pero hindi ko inakala na siya pala nakatadhana sa akin. Akala ko ay isang kasalanang nabuo si Elizabeth, ngunit siya pala ang magiging daan para makilala ko si Mateo. Minsan sa buhay ng tao ay akala mo'y minamalas ka, na akala mo ay wala nang patutunguhan ang buhay mo at dahil sirang-sira ka na. Pero ang hindi mo alam na ang kamalasang iyon ang siyang magpapaswerte sa iyo. Masaya kami nagsama ni Mateo at lahat ng masayang alaala ay muli naming binalikan. Sabi nga nila, kahit gaano man kadalas ang pagsubok na dumating sa atin, ay pilitin mong lumaban at sundin ang tinitibok ng puso mo. Dahil iyon ang magbibigay saya sa buhay mo. Katulad ng kwento ni Trisha at Mateo, sinubok ng panahon at pagkakataon. Sa huli ay sila pa rin dalawa ang nakalaan sa isa't isa. Walang nakakaalam ng kapalaran ng bawat tao. Tadhana ang gumagawa ng paraan para magkalapit ang totoong nagmamahalan. Mula po sa puso ko, walang hanggang pasasalamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay na mga kwentong pag-ibig na ibinabahagi ko sa inyo. Maraming salamat po sa mga taong naniniwala sa pag-ibig, na kahit anong hirap man ang kanilang pinagdaanan ay hindi pa rin bumibitaw para lang pahalagahan ang kanilang pagmamahalan. At dyan po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Trisha at Mateo. Naway may napulot kayong aral at inspirasyon na nagpaantig sa inyong mga puso. Hanggang sa muli mga kaibigan.
Paalam!